Hello, good morning. Welcome sa akong first nga vlog. So, maato di kong Iloilo karon kay ugma bali na event sa DOST nga need na maato dito. Kay bali exit conference sa mga scholars nga ning graduate nya. Decide na ako nga i-video na ko ang akong pag-adto dito. So, dagan ko mga first time himuon dito. Ang akong ma-video is maybe if dili ko maulaw nga mag-video sa public, so dagan kong ma-video ani if maulaw ko maoran ni akong video. So let's go. So alas 6:40 na yan nagulat ako sa akong sakyanan padulong papakulod ka nakulod sa may kalsada. Oy, Future Rick Lawrence here. Nagtanaw ko sa video ba niya, nag-edit ko. Tapos, kana na-notice na ko nga kulang-kulang ako mga gipang video. Wala, dili siya masabtan. So, akong iwan, i-explain na ko sa initabo. So, after aning part sa video is kanang naabot ang sakinan, isakay ko, dayon mauna na siya. Okay. So direction nga part is naabot na to ang sakyanan na mo sa Pantalan to sa bridge ko dayon nisulod na ko dito dayon nakapalit ako sa ticket mo to kay kahiyon mo ko niadto sa CR. So mo na siya. So dire na po yung party is kanang video tani ko alas samtang gabaklay padulong sa barko pero ang kanang nahitabo is ang camera nga ang app nga kong gigamit is wala na ko maset ang exposure mo to high kasi sa tanan, so wala na ko gilayon og video kay managlarga naman ang barko, so more na siya na ako susunod sa barko. So, nanapog ko dre, lain po, ni kanito siya ambak nga part sa video. So, ang nahitabo is, kanang after na ko nanawag sa barko is, nisakay kong taxi. Yeah. Ang problema na po na nga part is, kanang wala ko kabalo nga ang Iloilo Midtown Hotel is, doon ra kay na siya sa, kanang sa Pantalan. Ang driver nga sa taxi is, mga 2 hours na sila naghulat kay wala sila pasakay pasahero atong previous nga trip. Na-disappoint ki dyan kuhan nga napunong ni sakay ko og taxi nga doon ra magkayo. Sorry, wala ko kabalo, first time na ko nga mato dito. So anyways kana pag naog na ko nangyarap siya pasensya ako po na nga ipagpasensya, so ito siya kontra. So so para mapakita na ko ang gawa sa Iloilo Midtown Hotel, wala ko ka video, magkuha na lang ko kanang street view sa Google Maps. So dire ko ron mag-stay. Wow. Ay. So mga kapin, usa ka oras ang akong biyahe gikan sa Bacolod. Hapit magduha. Kuan, gikan ko mga 10:30 or 11:30. 10:30 ang gikan sa barko. Tapos abot ko mga 12 na kape na mata. Check-in sa hotel. Na ako din sa kuan sa Iloilo Midtown Hotel. So nag-order ako pagkaon. So na po yung part, mali nakatapod siya. So ang naitabo ni is after ni siya sa katong nag-order ko pagkaon sa online kay maulo ko magawas-gawas dayon wala dili ko suito sa lugar niya kana
dili ko kabalo mulak sa akong kwarto sa after pani usapan ako nabala no sa pag-lock nya pag-explain ako sa video to pag isayo pag so mo to siya basta kanang first time ko na nag-order ko og kanang pag sa online din log balog sa mitabo din mo to ni tawag ra tayo sila din ginaawin ko dito din mo to siya dali ra kay tanan dayon yeah nag-order ako sa online pagkaon kay so wala tamang gawas-gawas. So, mau ni kong order. Iya. Mga kumpanya to. Ayan. Coke. Ano sabor? So, video na po ko na kung sa kong limon. Kung ako interesting na buhat wala wala daso rin nga part sa video bali na man og karo so nako problema ganiya kanan tani ko mo gawas kay nya dili ko kabalong mulak ang imong try nimo is una paano mo ni paano na siya sige ano siya lock mo siap ini sebuah lock na siya para mo is tap pagkahuman balik mo may araw na dapat sa buwan wah manula manula gani manal type to yung gibraan dapat imo ato is kanang ngunit na kato katong gipanghimo niya nga extra steps bali ang imo rang himon is simple ra kayo kung ano mo to ang card mapalong to ang kuryente dito automatic to siya ma-off ang suga pero mas okay kung i-off nimo ang suga dayon pag open nimo sa kuan pag open nimo tong pertahan para malak siya no need nimo to i-lock anto sa ubos kay double lock to siya pag nara to siya sa pag nara ka to sa sulod so if imo nimo to kung gihimo nga mogawas ka dili to siya masira kay mabangil to ang lock so after that is katong gihimo niya nga iyang gibutang nako ang card sa bali dito sa may babaw sa doorknob so ning light siya og blue din mo to pag off sa light is gitay na kog open so nilock siya so ay more din nimo to is birahon ra nimo to siya pag mo click to siya automatic lock na siya then ug ibutang nimo to ang katong card dito balik din pag ana nimo open na siya dayon pagkahuman ana pag sulod nimo is istira nimo pertahan i-lock nimo siya then after nimo malak is ibalik nimo tong card dito sa may slot para mo balik ang imong kuryente so at least kabalo na ko so nag-order na po ko kape kaya ito kami masay may gining kuan kong kalamay wala na last ay tali kayo karong gabi magkuan na po ko magkaon na po karon after mga pe ayan kuan pa ang orason kay mga alas 3:20 city so
So, mauna sa ta. Video na po karon. So, nag-order na po ko panyapon. Alam na talong sa'yo nga. So, diri na po yung parties. Nag-order ko kape, mga around 3 na to siya. Kaya ginahan ko mga kape, katulugon ko. After na to, mga pila ka oras niya agi, around 5:50 na to siya kape. Almost 6 na to siya. Nag-order ko pagkaon sa online para panyapon. Dahil, mo to siya. Kana, nag-order ko pagkaon. Ginawag na ko sa boss. Dahil, nakalak na to kung sirado nga tayo. So, kamalo na ko ito. Dahil, mo to siya. Kaon ko. Video. Okay, kumpanya. Mo ni kumpanya po. Tatay. Dayon. Burger. Dayon. Siyempre, di ko na mawala ang kanon. Dayon. Napadre. Kutsara, tinidor nga init pa. Dayon. Manok. Ay, dito maklaro lang. Manok ug kanon. Dayon. Kuan. Nang Coke. Kaon na po ko. So, bago ko na humanog kaon, nanap ko doon kay mag toothbrush. Remember kids, pag toothbrush, magkadahuman o kaon. Dayon, after is manibing ko. Pili ko mag-video. Manya lang ini ko man. Wah, mana ko beli ko. Nagligo. Hindi ka sa joke, naligo dito. Dayon, wala na, pwede na ako kapahuay. Ugma, kay maton ako dito sa event. Tani, dili ko matalang. So, see you tomorrow. Mag-video lang ko. Mag-video na sad ko ugma if dili ko mahulaw. Bye-bye. So, good morning. Kana 5:30 na ron. Yeah, maigo ko. Karong mga 6:30 or 7 mo check out karon din. Maadto na ko dito sa Pikas or sa event. So, hindi ko matalang. Maligos ko. Parang ligo. Maadto na ko. Maligos sa loob. Bye-bye. Sa bahan yung nakaoff na ba? So, dra. Ito. Okay, nakaoff na sa CR. Off na suga. Wala na yung agas. Okay, check out na.
siya nahitabo sa sa event sa DOST. Bali, dali kong mga wala na video nga part ato. Atong part nga nagulat-ulat pa ko sa gawas kay sayo ko naabot mga around 6:30 pa ko naabot dito sa gawas. After ato is pag exactly 7 isulod ko sa hotel, then nagtagbo kong pangita o gasa dapit ang event or a Jade Ballroom. Dayon mo to nakaputang rin dito na siya sign itong ibutang DOST na event at third floor so mo to ning sakay kong elevator ning ato ko dito sa taas naglibot-libot ko ipangita na ko disolve ko sa unang room isabi na ko muna to Jade Ballroom sa dito mga event so mo to nito ko sa unahan kita na ko dayon nag-attendance ko dito is scan mong QR code. After pag-scan sa QR code is na problem ang naitabo na pod. Ang nakaputang nito is nako sa 800 meters away from the event. So mo tay lagi ayo kinamo ko sa event yung kanang nako layo kay nakaputang sa app. So bali ayo nila dayon. Na inaabot ko sa scholar. So nangutan na siya dito ba daw event. So gito na mga yes dito niya na. And luckily Bisaya pala siya. So mo siya kung nahimo nga amigo dito nga atong event. Dayon mo to nag-attend na siya. Nanood mi dito then iyang gipangita kay napa siya mga kauban. Ang iyang mga kauban is wala kasabot nako. Okay, Bisaya man ko. Yung mga kauban is mga karaya. Dayon. Pero kabalo po sila maghiligay nun gamay. Sa Bisaya is kabalo po sila gamay po Bisaya. Dayon. Ang game nila is mag-Tagalog or mag-English. The problem is me. I don't know how to socialize with new people. So every time they talk to me, I just say yes or no, and then I just laugh and I can't really express myself. Unlike when kanang nara ko diri sa amua, like when I talk to my close friends, tabian ko basta kan. I'm really talkative when it comes to persons that I know. I'm just really bad when it comes to socializing to new people because English na nitong istorya kay para kuan ka na mas maka-communicate me. However, I have this problem na every time when I try to talk in English, I treat it like I'm answering a question at school. So I get very monotone and I fail to express how I feel. So it just sounds so natural and awkward. And yeah, everything about it is awkward. So anyways, hopefully next time when we meet, I could express more. We could have more conversations and we could know more about each other. So yeah, I'm sorry about that. Okay, so after ito, nag-start ng event. Ay nag-opening speech, nag-orientation about sa mga rules and regulations about sa kanang travel ka, about sa mga clearances. After ito, about sa mga gender, and then after pagkina is kanang naniudto na mi. After sa paniudto is nagpa-raffle. Ang ilang prizes is t-shirts. After ito is orientation about sa hiring of RA 10612 scholars in DepEd. So, mahitabo diay is katong mga scholar nga RA 10612 under sa RA 10612 na two possibilities na mahitabo. Isang first is they will get endorsed by the DOST. Tapos no need na nila moaging interview, bali ihatag na sila dito sa DepEd. I-assign sila sa ilahang o asa sila nga city mas doon sa ilang kanang permanent address dayon. Ang items is dili siya gikan sa DepEd, gikan siya sa DOST. So ang siya imong rank is science teacher 1, bali equivalent ana is teacher 3. Tapos karon lang nga year or after 2023 DI nausab na siya, bali wala na yung mga education ng student nga under sa RA 10612. So luckily ako nadala pa ko. So magulat ako ana kung kano sa sila kanang manguha sa mga information para ihatag sa para i-endorse mi nila. Then ang ikaduha ni mga possible nga mahitabo is when you pass the board exam tapos you try to apply on
sa area nga daw sa inyo ha. So need gini mo maagi og interview the process tanan. Dahil ang imong rango is or position nimo is automatic teacher 1 ka. Dahil automatic ko nagiging permanent na ka dira. After ito, sa anang orientations about R18612 ng mga scholars na paraffle sila. Ang raffle, nakadaog ko siya ko ano kadaog ko sports bottle. So ano siya tubigan are tumbler UST okay, so pag after dato is i-confirm nila among mga attendance kung na ba na naka-attendance pa mi. Then after ito itagaan mi nila notebook. Ano siya? Hindi na siya laptop ha. Kung ano siya ka na. Sundan sa laptop. Ano siya? And after ito, pauli na ko. So, after na ko makakahimo ng vlog, unsa akong mga na-realize. So, una is, need ako nga maging more confident nga mag-video sa public para ang akong video is coherent siya, na siya story, dili siya ka ng putol-putol. Ayun. Yeah. Keep in mind lang na ko nga dili lang ako ang vlog sa public, so common na sa mga tao, so usually wala na para nila if mag-vlog ka sa public, basta dili lang ka ma-video o ka ng mga tao nga dili ka kapanangin. Then after pagina is kung makikistorya sa mga bagong tao, kailangan ako ma-improve akong self pagina na need ako nga wala maka-istorya. Takes practice, so yeah, ano siya, mag-listen ko na kaya dili ko magwas-gawa sa balay. Dayon, ano siya, if naka sa bagong lugar, explore nimo ang lugar kay para ma-enjoy nimo. So kato decide to ungi mo nga nagpundor ka sulod ang wala ko nagawas-gawas. Yeah, so thank you for watching. Until next time, see you.